So yun sa mga ka-90s yan. So update lang, unang-una sa lahat, shoutout nga pala sa Spider Vloggers dyan. Yan, sa mga nagpapa-shoutout, shoutout na rin. Sa mga kumuha ng Red Venom load natin dyan ka-90s, shoutout na rin. Ayan, so update lang tayo ngayon ka-90s sa breeding spiders natin ka-90s. So para makita nyo kung ano ng improvement sa ating breeding spiders ka-90s at saka sa mga naglalaro pala ng gusto maglaro pala ng Sabong International ka-90s, ayan, legit agent po tayo ka-90s. Ayan, hindi yung nasa baba yung link ka-90s. Click nyo lang yung link sa baba sa mga gustong sumali, gustong mag-register ka-90s. Click nyo lang yung link sa baba natin ka-90s sa description box. Ayan. So yun lang ka-90s. Ayan boss, 17 days. Yan, tigrihan nata boss. Yan, tigrihan. 17 days pa yan. Yan ka-90s. Yan, sobrang liit pa. Yan, 17 days pa kasi. Yan, tigrihan. So yun lang ka-90s. Update ko lang kayo. Yung iba maliliit pa. Nandito pa yung iba ka-90s. Maliliit pa. So yung unang lumaki, matakaw siguro ka-90s. Ayan, kita ba? 17 days pa yan. Bali 2 weeks. Ayan. Ayan. Ganda ka-90s. So yun lang.